Papa, anawa, negosyadora abakla. Adong tinegosyo, nga inakipaspasokso. Ag manicure, kinakulot, ag silapit ibubuok. Inlak manumar archok, obrak ag sell stock. Papa, anawa, negosyadora abakla. Ada beauty parlor ko, asideg tipo ni Raria. Ada pa'y karenderya, alalaki tinagyan na. Pwesto kitsyendaan, apaglakwan ti pirata. Papa, anawa, negosyadora abakla. Tilalos agrigalo da, hotdog anapana. Potlong asides da, nagyuma sa malapa. Pasaray kumudto, tagti asideg ti silang da. Mga babakla at tuyang tinegosyadora. Alangaro at syempre kalalapsata, di ti parbangon ka nagsapa. Agimarmaro anong sa inyo, ang cute ko di ba? Sarap! Papa, anawa, negosyadora abakla. Ada beauty parlor ko, asideg tipo ni Raria. Ada pa'y karenderya, alalaki tinagyan na. Pwesto kitsyendaan, apaglakwan ti pirata. Papa, anawa, negosyadora abakla. Tilalos agrigalo da, hotdog anapana. Potlong asides da, nagyuma sa malapa. Pasaray kumudto, tagti asideg ti silang da. Papa, anawa, negosyadora abakla. Inak agimarmaro, palangganakin arinola. Ada pa'y tilakop, instead side apariyok. Silya si alos-solos, sokin aguni at ang buyo. Silya si alos-solos, sokin aguni at ang buyo. Mga suki, kumatang kayo. Tilakop, stateside, agapot abroad. Sosi, benga! Ayan, nimbag, bigat Philippines, nimbag na malim Hawaii. Ayan, andaman ito iti anakin kapsatyo. Alan, aka Bianti Hawaii, nga umay manglinglingay kada kayo. Ayan, nimbag nga aldaw tayo aming kakapsat. Ayan, sakbay man nga intayo itultuloy dati nga patpatukara. Ken sakbay nga intay ito basahin iti kapalaran tayo itang aldaw. Kita inti mampay may sapo matukar kakapsat na. Para kada kayo amin. Ayan. Papa, anawa, negosyadora abakla. Adong tinegosyo, nga inakipaspasokso. Ag manicure, kinakulot, ag silapit ibubuok. Inak manumar. Ayan, tamsak ko na niyo. Max, ayan, may galap shoutout sa iyo with Max. Marie Planter Blocks, may galap shoutout. Thank you so much, Sweetie Mouse. Ayan.
Ayan, dito sa Facebook page tayo ako. Ayan, may kalap shoutout. Dito sa Facebook page tayo ako. May ibang members na daw tayo. Thank you, Whitney Moms. Ayan. Justina de la Cruz. Hi anak, naka-live ka kaya. Mapasalang manin, busy kami. Tatay, ang sala aktak no. May katbanog ka na ni Mami Justina. Karugrugig Mami. Start ko lang, mga 7 minutes pa lang. Ayan si Mami Justina. Iti Facebook page tayo. Ayan, thank you so much again Mami Justina de la Cruz. Ayan, tingin ka pinang suporta itino mo. Ayan, thank you so much. Ayan, like and share po natin ang ating live mga kabiyag. Tapno ado iti intayo maparagsak itang oras. Uray pagbiid lang dito intayo pinag sala itang aldaw. Ayan, sakbay nga intayo basahin iti with Bimags. Thank you so much. Sino ba si with Bimags? Ikaw ba to, Didi? Tingnan ko nga, baka si Didi to. Ayan. Sino with Bimags? Thank you. Main channel mo ba to? With Bimags. Ayan, thank you so much. Ayan, hintay man na may isa pumatukar manin. Damit nagsasaro mo dito. Baka sa balik mapatukar tayo. Ayan. Kasanan. Hintay man iti sa balik na sunata para mapasala tayo. Iti kakadwa tayo dito eh. Okay, tayo manin. Mapanak agpasyar, tarik na ti imariska, amapan agpalailang chay bye-bye. Di mabii, sumungat ti passenger jeep. Lili Takata, ayan, is watching. Ayan, thank you so much. Ragsakot na palalo, tati driver ket na gwapo. Imisemag, tapnon mapansinak. Isulat at kinip kita, tapel mi ako sa nata. Ni driver, rupalag na kamay maya. Umisan na karagraksak, permi man na mainlabak. Kani driver, nangumuray da ito'y riknak. Ayan, comment kayo lang nga po. Tapos na mabasag dito dati baba. Ayan, thank you so much. At kayo ang kakapsan. Rupalag na kamay maya. Umisan na karagraksak, permi man na mainlabak. Kani driver, nangumuray da ito'y riknak. Ate Evelyn Pastor Kakayurin is watching. Ayan. Thank you so much. Hello, Adi. Wala ni Adi.
Ate Edeline Pascal Kakayone. Sabalit Ayan, shout out to all everyone. Naglawan Tuy gayam kang abay ko Nataraki ken nagwap Emang Kakayone, very ganana. Inamat-matmatan Ayan, nagtatawag si Ate Edeline. Ito mas sa atin. Sunadag Permi man nalapayak Nadismaya Manday to'y rigna Baklamet kaya ni driver Driver aswit tiklaben Natos ni driver Thank you Ate for sa pagtatawag siya. Ni driver ako sunadag Permi man nalapayak Nadismaya Manday to'y rigna Baklamet kaya ni driver Driver aswit tiklaben Natos ni driver anakinig Ni driver ako sunadag Permi man nalapayak Nadismaya Manday to'y rigna Baklamet kaya ni driver With B-Max, thank you so much. Is this your main channel with B-Max? Ni driver anakinig Ayan na po, nakalive tayo sa YouTube channel tayo Kenny Facebook page. Ayan, Darren is watching. Ni driver anakinig Wait, Darren, bigyan kita ng ano? Ni driver anakinig Bigyan kita ng jacket. God bless you. Ayan, thank you so much. Ayan, Darren, may jacket ka na, Darren. Ayan, thank you so much. Salamat po sa warm welcome. Ayan, welcome. Okay, agsala tayo amin ko na ni Mami Justina de la Cruz. Okay, hintay yung manin iti may isang sunata. Kalsa. Ayan, sala manin! Sige, sayawan na mga kabiyan! Naliday man anaratsak, naiba ay akalang amak. Naliday man anaratsak, pagkabuklang to'y kantang. Adda na amok, malasan analapsat. Permi akur sunadak, inya sidek kuntoy rignak. Ngem idin makadlawak, isuntay kumamat kamat. Pasaray kudutenak, dito'y asidek ti aarmak. Nasbak Aloha, Darren! Welcome po! Rutket kinayat na, permi ngayon kawiwit na, tagsansaning sakit na. Congratulations! Number 5K! Ayan, maraming salamat! Imaspak aray-araya, Yan, malapit na mag-10K yan, bro! saniit na amang Ayan, di kita tanda. Facebook page kayo, mapalit tayo sumala kakapsan! naliday man anaraksak, naiba ay akalak amak. Naliday man anaraksak, pagkabuklan to'y kantang. Adda na amok, palasan at nalapsan. Permi akor sonada, inya sidet kuntoy rigna. Hi, Auntie Evelyn, sabi ni Mami Justina de la Cruz. Ayan. Isuntay kumamakamat, Sherian Dagan is watching. Thank you so much, Sherian Dagan. asidek ti aarma. Please like and share, guys. Mag-comment kayo lang. Raya-raya, anang arot ket kinayat na. Hello po sa lahat, Banani. Na, tagsansaning sakit na, kastano damdamo na. Sa
Sabi ni Jenny Mercurio Balagat. Ayan, hello po sa lahat ko nana. Red mo sa ni Ayan, maraming salamat. Amang dalus tawangawangan na Yan, mega lang shoutout po DW, sabi ni Darren. Naiba ay akala amak Naliday man ararat Sa pagkabuklan to'y kanta Naliday man ararat At may kasalain dati ako. Naiba ay akala amak Naliday man ararat Sa pagkabuklan to'y kanta Yan, Dan Connect yan, Dan Connect. Naipa ay akala amat Naliday man ararat Sa Ilocana here, pero ni Jenny Mercurio. Ayan, salamat Sherian. Hello po sa lahat, sabi ni Sherian Dagan. Ayan, thank you so much Sherian Dagan for coming. Ayan. Ilocano here, Canada. Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you so much guys. Nakalive tayo ni Facebook page tayo, kaya na YouTube channel tayo kakabsan. Ayan, deta ako tinagkaganas na tuktukar. Tema na yan! Sir, pa-shout out mga taga-Cagayan Valley. Ayan, sabi ni Jenny. Sabi ni Jenny Mercurio Malangat, Gaba! Sir, pa-shout out man. Mga taga-Cagayan Valley. Ayan, shout out to all yung mga taga-Cagayan Valley from Jenny Mercurio Malangat, Gaba! Pagsasauni ulit kulot Ayun! Muray di na maaplusang ng mayos Mula ka di mapikilan na tay baod Kumpletong taal daw na sa pumayukyub Iti galiyera ay makasingsinot Dusni, baningrot, baningrot Uray awan kwarta na kaot, kaot At tapita ka nangin day to'y katusok Ayan, digit na lang ilungan nila ako. Ayan, thank you so much. Kay Daniel, nakadasarap ko kung kamatis ka na suna. Ay, di ka lang naglutong tayo at I-request na lang ako dito kaya tayo ngayon kumarita mal daw. Lechon, agara pa ang kalata na ti adobo, igadukin na uya. Kasalungangin nga at ipasinakin kagat pati tayo igatang ko ipustulukin Waynalin, sabi ni ano. Nagtatawag na sila guys. Pasensya kan bakit baka aming mga apak no ipustag Kastoy tibiyag ni ulit kulot Masasakit nyo di sumalog nga agpalot Uray di agumuko wano dumigos Basta dumigos kapag ka na abaod Yan, tara. Oh, Jenny Mercurio, ayan, tamsak lakay, sabi ni Eso Sumi TV. Ayan, may galap shoutout po yan dahil sabi ni Eso Sumi TV. Thank you so much, guys. Then baka bigat tayo amin, sabi niya. Waynalin. Ayan, thank you so much. Maraming salamat dyan. Judith Kabakuman, Leonardo Madriaga. Ayan. Ayan, wow, di kita kita kapatukarana. Manok meti ang trakok. Well, mami. Ay, alangangin! Naimas tilinuto! Thank you so much, Waynalin. Ayan, I will follow back you. Nakaim-imas sa bakit Ay, tit mo lalakay! Di mo ayak sa sabong kati at dalanin Lumabas ang naklang na mapasalanak maning pananasa sa Facebook ay YouTube channel tayo. Ako'y laki, lalipatan mo! Birthday ko ita! Isungain mo po ka! Titinula! Ay niya, tinula, tay Texas ka. Ay. Ayan.
Palakpakan rin mag-ibagbagi tayo ako. Ayan. Di kita nga tukaraya. Ayan, sakbay man ngayon tayo itultuloy ako. Ayan, kahit kuman nga shoutout iti muli iti live tayo. Iti Facebook page at itatay ni Lily Bitakata. Ayan, shoutout to you. Ate Edeline Pastor Kakayurin. Si Mami Justina de la Cruz. Si Sherian Dagan. And Jenny Marcorio Balagat Gavas. Shoutout to you. Thank you so much for coming. And then si Reynolyn. Thank you so much. Ayan, sino pa yung nasa Facebook page natin? Sa ating nasa YouTube channel natin. Si Sesame TV. Thank you so much for coming, bro. Ayan, si Darren. Thank you so much. Ayan, sino pa? Sino pa yung kanina nagbaba ng bahay dyan? Si Ayan. Ayan, thank you so much yan for coming. Ayan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, sige, magpatugtog lang po tayo. Asan na yung kanina kong plinay? Tara, ko na namit ito. Sumata dito, hansamot.
kay mamati. Di ba ang paypay song? Ado nga talaga. Yan. What? Ado nga talaga. Awang maaramid tibiyag. Dausumit tata marites. Genjiwa laluang kabsat! Ayan, thank you so much kabsat for coming. Aloha. Ayan siya. Kabsat na Genjiwa lang ating founder ng Team Shaka Hawaii. Ayan. Ayan, maraming salamat kayo. So, hindi maninti mo isa. Nga sunata, mabalin tayo manin sa naan kakabsat. Ang hikap-hikap tayo. O, ganun ba? Wala bang trabaho? Ikaw ay balasita, nanarmig kayang yanan, at manlaing matyaman, at mo'y datong tuwik na, at malmali magkayagida, na mag-isus patkenkwala, parpareng gumapanag-ibus, jayway. Jenny, isang reels na naman, isang reels. Ikaw ay balasita, nararmig kayang yanan, dakman laing matyaman, ang idatong tuwik na, ang malmali magkayagida, amang isuspat kenkwala, kabareng gumapanag-ibus, jayway, yaydayada. Ganun ba? Okay. Marie Plunder Vlogs, ayan, tambay lang ako host. Ayan, maraming salamat Marie. Marie, dito ako sa short video mo. Ayan, thank you so much everyone. Emerson Darang is watching. Brad, thank you. Aloha Idol, happy Monday. Sabi ni Bravo Channel, YouTube tayo. Ayan, thank you so much. Thank you so much everyone. Ang sala tayo manin, mga kakabsat. Tapno may kat-stress, diba anak? Oo, mami, correct. Sala tayo aming kakabsat. Para may kat-stress tayo. Ayan, Waynalin, Ayla, malagip ko tuloy. Jacob Posco, Aling Martes, Ate Jenny Mercurio, Balagan Gaba. Ayan, ano yon? Ano di compose mo, Reynalin? Ayan, nagpipindas nga tuktukarapo. Ayan, lipas DJ, di inteman patukar dito yan, kakabsat. Ala, ana DJ compose mo? Aling Marites? Oo, yung Aling Marites. Hangi data tayo compose mo. Sabay ganun na, no? Ayan, thank you so much, Waynalin, ha. Dahil lima nila po, para kada kayo amin. Cendaan nalabsak may sabalasang ading balasang kita ibalawis din at sumala di kita apo. Ang tugtugaw nakakayang ayun mulagat kot gimutang-tang gapot inak na imatangan ayun kapo nga imingan sumirsirip nga parang-parang. Ayan,
Ayan, maraming salamat. Tinutukak aminingan Takayat kuman maramanan Ako, dedan, nagmayat ang kanta ko na ni Emerson Dalang. Kaya, wena, Brad. Ayan. Nakarungiip nadanuman Ading ko nakakayang Ikepet mun ta inak ikilwan Day talakom inak gumatang Para manak kapu nga iningan Ana, aya. Linutok nga inlauyan Tay kapum ading balasang Nagimas nagnanam Sabaw na tinak Puyot-puyutan Awan man lat indanan Kamshay Kamsat host, sabi ni Joyce Hart. Ayan, thank you so much, Joyce Hart. Maraming salamat. Pwede kita dati YouTube channel tayo, Wapsa. Bangkag Kay tinganan Tinutukak aminingan Takayat kuman maramanan Tay kapung ading balasang Nakarungiip nadanuman Ading ko nakakayang Ikepet mun ta inak Maya naman tapatukar mo, idol. Kanta Emman Gedki. Ala, practice in tayo, Bravo Channel. Nga iningan Linotok nga inlauyan Tay kapum ading balasang Nagimas nagnanam Sabaw na tinak Puyot-puyutan Awan man lat inda nagdumaan Daytay Nagmayat tayo ng patukar, makapahawa patukar. We, mami! Nada pangikikat, iban banog. Sungarod nga, sunga gadayugit talaga nga. Ragrag sa tayo lata ako. Ti aglawlawnan Nga tabangkag Jay tenganan Ayan, sige, diretso tayo latang kita. Ti oras tayo lang kita magmagnay, ha? Basit lang ti oras. May sa oras tayo lang ag-live, apo. Basta ti pinag-live tayo, itino mo. As long as maparagsak tayo, itibagbagi tayo, apo. Ayan. Ala, sumala tayo lata, apo, no? Kurso na tayo dito ipasala. Isala tayo lata. Ag-request kay Met, di kita Ilocano nga kanta, ipatukar tayo, ayan. Ayan, para kada kay aming kakapsat. Jose Lau, Don Dasilio, may kalab shoutout, bro host. Ayan, thank you so much, bro Jose Lau, Don Dasilio. Ayan, ang ating kaibigan sa Facebook. Ayan, thank you so much. Para kada kay aming kakapsat. Nagigaw kay balasita Nanarmig kayang yanan Yakman lang na tsamaan Yo'y datunday tuwik na Kumusta, bro? Kumusta? Jay tagida Namang isispat kan kuwaman Barbareng gumapanagibus Jay waig, jay dayagan Nagigaw kay balasita Nanarmig kayang yanan Yakman lang matsambahan Awang idatong tuwik na Ang malmali magkachagida Amang isispakan ka na Kabareng dumapanagibus Yay wain, yay dayagan Sige, bro. Salamat, bro. Ayan, God bless. Malapit ang happy birthday. Malapit ang happy birthday. Malapit ang birthday, bro. Muray laing panyuna Sa kabyat na tibus na Pagtigusan na kay sa gumbida Selselan namin nga reklang now Des na paipag na linting ka
May Castillo, hello po! Kanana, pag pumasok bro, salang ko ulit. Sige, sige bro, salamat. Ayan, maraming salamat everyone. Hindi kita tapo. Buy idea. Facebook page tayo. Thank you so much. Kasama dito YouTube channel tayo. Ayan. Mandaang matambaan ako'y datuloy tumikunag ang malmali magdekandina namang isuskat kantwaran kabarin mo pa naghigos layway yana matukmak ka din tunggungin hinanan na hinapaglabain uray laing panyuna sakbit at igos na pag-igos yan na jay sa gumbiga selselan namin naritang naunas na paipagdal. Ayan na po, nagmayat dito yung at digiti kakatwa tayo ng makiya koopera, hariti like tayo. Ag message kayo lang nga po, digiti kayat yung may patukar tayo. Selselang namin narekang naulas na paipagdalingding na. Ayan, deta po digiti nagpipindas nga patukar ayan. Dete manin na po, sige, sayaw lata! Ako'y nilagay ko nalupoy dirabi iyak kakapoy tadi nangantiin apoy tibig bigat ako'y agpaparangga atangko'y anag Bro, silipin mo, ha ha ha, sige. nakatudo umang apoy naruwamti kuyako'y sabin at ag sasaloy sumirsirip umar aroy oy sumilain sumilap di mamingadi mauma isulat at obrana sa kanat di magatalna nagilawek et gumora tagoy na irwam na papa ang inan na tay busaling akin tenga Yahoo! Salamat bro, salamat! Sige bro, sige. ako'y nilagay ko At nakayat ko nga patukar anak. No mabaling isen man anak. Sige mami. Inapoy, tibig, bigat, agpuyak-liyak, paparangga, atangpoy, anagtengat, kayot, lungboy, nakatudo, umap, apoy, naruwamti, kuyakoy, sapin at ag, sasaloy, sumirsirip, umar, aroy, oy, sumeleng, sumilap, tuatangkoy, ako'y, di mamingadi, mauma, isulat at ubrana sa kanat di magatalna ngadilawek et gumura ako'y na irwam na papa ang inan na tay busaling akin tenga papa ang inan na tay busaling akin tenga Ayan, nag-aapon nag-request hindi kanta tayo. Ayan, sige pag hindi man na-irogen na po. Ayan, maraming salamat. Hindi man kita hindi request ni Mami Justina de la Cruz. Ayan, dito isem ka no. Ayan, hindi man patok rin. Isem. Ayan, ditan. Ano spelling nan? Ayan, ditan. Ta isala tayo man aming kakabsat ya. Deta. Umayen bukro singer daking kanta, deta mami napanin.
ang karoon. Iti Balsideta. Tambay lang po ako, sige May. Ayan, mamaya magbabasa po ako ng ating mga kapalaran bago tayo mag-end, ano. Sige. Ayan, sige patukar tayo man dito. Isen ko na ni Ma'am Justina. Sige kakapsat, dito yan, umayen Umayen, dito mami, sige. Thank you. Dito po iti may isang request ni Mami Justina de la Cruz. Ayan tayo, isem kunana. Ayan, hindi mo rin tuloy dito. Tapi duwang nakaset, hindi patukar kakapsat. So, para kanya yung amin dito. Ayan. Basta tayo bungkaran-taran dito. Bong rabong, naiba city rabong. Bong rabong, karubami agrarabong. Na minsan arabi nakita jay karubami. Adat kinawayanan nga agsansaning mayat gayam tiin na panang wali-wali. Tay rabong piman nakakaasi. Na minsan arabi
nakita jay karubami Adat kinawayanan nga agsansaning Mayat gayam tiin na panang wali-wali Tay rabong piman nakakaasi Bong rabong, bong rabong, naimas kiti rabong Bong rabong, babay nagrarabong Ay kuy arabong, naimas anatangken Numaramanam sika, tay agluluken Ket no may gamam ay ingka sapsapulen Tay rabong naimas no madengdeng Bong rabong, naimas iti rabong Bong rabong, karubami agrarabong Balaag daytoy kadakay nga agrarabong Di kay agsudsuda taparaangan yun Numatiliw ka, ibabainda ka Mamulta ka, dua atawen nga agkasera ka Bong rabong, naibas iti rabong Bong rabong, karubami nagrarabong Bong rabong, naibas iti rabong Bong rabong, babay nagrarabong Bong rabong, naibas iti rabong Bong rabong, karubami nagrarabong Ayan, detabo deti rabong-rabong ako naga. So, hintay manin, sakbay nga hintay ibasa deti kapalaran tayo ital daw may sapay nga tuktukar. Ayan, para kada kay amin kakapsat. Ay sala tayo lata. Sepsepam, abet-betam na sepsepam Pamurdungam sa mong iga-igaman Isalte-salte ko sa paspasam Tapnurom wartay kaiimasan Ala dublem, abet-betam Ital-utalom sa musalaan Pangyaw-awan mo, tay banog mo Kenrigat mo, tay may sa ato lang Sepsepam, abet-betam na sepsepam Pamurdungam sa mong iga-igaman Isalte-salte ko sa paspasam Tapnurom wartay kaiimasan Ala dublem, abet-betam Ital-utalom sa musalaan Pangyaw-awan mo, tay banog mo Kenrigat mo, tay may sa ato lang Bet-betang limurdong na asep-sepan Tay tulang akalilinisan Tay tanrumar ay kaiimasan Tay turaw ay nagpaletsan Sep-sepam, asep-sepam Lutubam sa mong ika-ikaman
Sepsepam, apetpetam, asepsepam Pamurdungam, samu iga-igaman Isalte-saltek mo sa paspasam Tapnurong war Tamla dapat, King! Ala doblem, apetpetan Naghang Debbie Live tayo ako. Dam sa nag-report. Pangyaw awan mo, tay bannog mo Kenrigat mo, tay may sa tulang Petang lemordong na asep sa bab Tay tulang makalilinisan Tay kanrumar, tay kaimasan Tay puraw, tay nagpaletsan Sep-sepam, asep-sepam, asep-sepam Luto kang sa mulig ka-ikaman Isuday ta, tay kung Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, digital gasta. Petang lemordong na asep-sepan Tay tulang akalilinisan Tay kanrumar, tay kaimasan Tay puraw, tay nagpaletsan Sep-sepam, asep-sepam, asep-sepam Luto kang sa mulig ka-ikaman Isuday ta, tay kunkunada Tay tulang at talagyan na Isuday ta, tay kunkunada Ayan, nagsubli kayo ako din i-restart Debbie Live kayo. Tay ta, tay masisida Tay tulang at talagyan Ayan, de dapat digiti rag-ragsak ng toktokar itang aldaw. Ayan, naghangmit diti kasta ako na dag-report no kwa. Wait natin i-restart tayo diti laptop ako.
Nagawan kabiyag, nagawan, I'm back. Ayan, nadatayon na po, ayan. Nagawan iti patpatuwar tayo kabiyag, iso nga ni, umutun. Patuwar tayo lata po, sakbay nga hindi yo, hindi, agbasa iti kapalaran tayon. So, sakbay nga yun tayo. Hindi, basahin, hindi kita kapalaran tayo itangal daw. Ayan, thank you so much. Okay, Mami Justina de la Cruz. Ayan, thank you for coming. Ayan, thank you for your time. Thank you so much, Mami Justina de la Cruz. So, hindi, basahin, hindi kita kapalaran tayo itangal daw, kabiyagaya. So, itata. Okay. Alright. Okay. Ayan, tingin kaya lata ako dito sa YouTube channel tayo, kaya na Facebook page tayo. Ayan. Okay, hindi nga ro darog yan di agpasa, di kapalaran tayo itangal tao, di kita dingdingig dita. Ayan, like and share po natin ating live. Okay, sa may kaarawan ngayon, kunana, April 8, 2024, di kita birthday ti April 8 apo, dito yung Hawaii, kastamit ta Pilipinas, kunana. Dito ti kapalaram itangal tao. Ginagarantiyahan ang iyong kaarawan na kahit gaano kalaki ang iyong pangarap, mapapasa iyo pa rin ito. Tiwala lang sa sarili ang kailangan mo ngayon. Ayan. Jacqueline Galisinao, Narbanita. Hi Idol, watching from Lanao, Bangilong Norte. Ayan, shout out Jacqueline Galisinao. Ayan, thank you so much Jacqueline. Alright, kada po di kita taga-Banggi, Ilocos Norte, di kita pa na tayo ng Ilocano nga po. Pero at dagat Ilocos Norte, Jacqueline. Ayan, hindi mambasahin iti umunang zodiac sign. Iti kapalaran ni Aries. Ayan, di kita birthday iti March 21 hanggang April 19. Masyadong malakas ang iyong imahinasyon sa mga araw na ito. Maaaring lumagpas ka sa realidad na walang katotohanan. Maswerteng kulay, yellow. Lucky number 4, 15, 12, 27, 30 at 42. Ayan. Thank you, Jacqueline. Ayan, dito pinang-share mo pa iti live tayo. Thank you so much. Ayan. Ayan, babalikan kita. Puntahan mo yung bahay mo, Jacqueline. Ayan, punta naman po tayo sa Taurus. Ang mag-birthday po ng April 20 hanggang May 20. Hindi ka pwedeng lagi na lang sa loob ng bahay. Gumawa ka rin ng paraan upang makalabas ng bahay at makapasyal sa mga lugar na malapit sa kalikasan. Ayan, huwag magtambay sa bahay. Now, Taurus, maswerteng kulay, purple. Lucky number 6, 19, 21, 24, 33, at 45. Ayan, punta na tayo sa Gemini. Ang mag-birthday po ng May 21 hanggang June 20. Ito ang iyong kapalaran. Magiging abala ang iyong isip at babagal ang iyong mga kamay. Ngunit kung magagawa mo mag-isip habang gumagana ang iyong kamay, mas maganda. Maswerteng kulay, pink. Maribig po kang talog danang birthday na entong 16 kunsi. Sige, umayin. Ayan. April 20. Ayan, isuna dito yung Aries. Kunana dito yung Aries itay. Ikuwata mampelang dito Gemini. Maswerteng kulay pink. Lucky number mo, Gemini. 9, 18, 25, 34, 39, at 41. Ayan, idiretso ta. Soblanan tanto ni entong Aries na.
Okay, punta tayo sa Cancer ang mag-birthday ng June 21 hanggang July 22. Ayan, nalpaste kantan. Ali, play te pala tayo may isang narod. Ang background tayo. Ayan, nagsala tayo lata. Ito ka, Cancer, palakasin mo ang talas ng iyong isipan. Maglaro ka sa sarili mo at subukan itong sagutin. Ito ang mabisang pagsasanay upang mas tumalas ang iyong isip. Maswerteng kulay, beige. Lucky number 5, 14, 22, 29, 34 at 44. Isurat mo ito number mo, Entong. Punta naman po tayo sa Leo. Ang mag-birthday ng July 23 hanggang August 22. Magtatangka ang ilan sa paligid mo na baguhin ang paniniwala mo. Magaganda ang mga katuwiran nila pero kung susuriing mabuti, mga mandaraya lang naman sila. Maswerteng kulay, blue. Lucky number 1, 7, 19, 20, 28, 34 at 40. Okay, diretso na tayo sa Virgo ang mag-birthday ng August 23 hanggang September 22. Ipahiram mo ang talino mo. Isang paraan ito na nagpapakita ng pagmamahal mo sa iyong kapwa. Nakamasid sa iyo ang mapagpalang langit at may biyaya kang matatanggap. Maswerteng kulay, black. Lucky number 5, 14, 23, 32, 37 at 41. Ayan, diretso na tayo sa Libra ang mag-birthday ng September 23 hanggang October 22. Makipag-ugnayan ka na sa nasa malalayo na minsan nagpasaya sa iyo. Muli kang sasaya dahil may mas mga sorpresa siyang ihahanda para sa iyo. Maswerteng kulay, violet. Ayan. Lucky number 2, 11, 25, 32, 40 at 44. Ayan, diretso naman tayo sa Sagittarius ang mag-birthday ng November 22 hanggang December 31. Kung sino ang nakatulong sa iyo dati, siya muli ang tutulong sa iyo. Kung sino ang nagpasaya sa iyo noon, siya muli ang magbibigay saya sa iyo. Maswerteng kulay, red. Lucky number 9, 18, 21, 29, 31 at 39. Ayan, diretso na tayo sa Capricorn ang birthday ng December 22 hanggang January 19. Hawakan mo ang mga tradisyonal na aral sa buhay. Ang mga ito ang mag-iwas sa iyo sa mga kabiguan at maglalayo sa iyo sa masasama. Maswerteng kulay, aquamarine. Lucky number 8, 11, 26, 33, 35 at 42. Ayan, diretso na tayo sa Aquarius ang mag-birthday po ng January 20 hanggang February 18. Malikot ngayon ang isip mo. Ang tama ay pwedeng maging mali, habang ang mali ay pwede ring maging tama. Maswerteng kulay, white. Lucky number 5, 17, 24, 34, 40 at 45. Alright, diretso na tayo sa Pisces ang mag-birthday ng February 19 hanggang March 20. Makipagsapalaran ka dahil mahigpit ang pagkakadikit sa katawan ng panalo. Kung hihina ang loob mo, maliliit na swerte ang mapapasa mga araw na ito. Ang mapapasa iyo sa mga araw na ito. Lucky, maswerteng kulay, green. Lucky number mo, 2, 7, 19, 23, 29 at 33. Ayan, maraming salamat. So, ayan na po, punta po tayo, balik po tayo sa Aries. Yung mag-birthday po ng March 21 hanggang April 19. O, ikaw, ito na yung sa'yo, Emerson. Ito na yung sa'yo, Emerson. Ayan, yung mag-birthday, yung zodiac sign Aries. Makinig ka, isulat mo na yung numero mo, ha. Masyadong malakas ang iyong imahinasyon sa mga araw na ito. Nagpigsa-pigsa ka kano entong. Ito na. Maaaring lumagpas ka sa realidad na walang katotohanan.
Maswerteng gulay mo, yellow. Ito na ang iyong lucky number. 4, 15, 12, 27, 30, at 42. Ayan, Emerson Darang. Ayan ang iyong kapalaran ngayong araw na ito. Ayan, maraming salamat everyone. Di kita tataan po ang Biboy Facebook page tayo, ken YouTube channel tayo. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat guys. Ayan, so naka-ilang oras na tayo ngayon. May isang oras na ba? Isang oras na ba tayo? Ayan, Joyce Hart, thank you so much ha. Ayan, naka-isang oras na po tayo mga kadyab. So, pwede na tayong magpaalam. Ayan, maraming salamat dyan. Kamuging Vlogs, pa-shoutout naman dyan, brother. Watching you from Ilocos Norte, Lawang. More powers and good. God bless, Kunana. Have a nice day, idol. God bless you. Thank you so much. Ayan, maraming salamat, Kamuging Vlogs. Ayan po, ang ating kaibigan na si Kamuging Vlogs. Ayan. Kita dati Ilocos Norte ako. Ayan, maraming salamat, Kamuging Vlogs. Ayan. Watching you from Ilocos Norte, Lawang. Nanani Kamuging Vlogs. Ayan, maraming salamat, Kamuging. Thank you, Jacqueline. Ano ba yung mga main channel nyo, guys? Ayan, sabihin nyo lang, mag-comment lang po kayo sa ating Facebook. Kamuging, ano ba yung ano mo? Ayan, maraming salamat. Dito na tapo. Biboy Facebook page sa'yo. Thanks, brother. Napitas man dito set up mo nga ang vlog. Ayan, when bro. Naka-dual live tayo kasi. Naka-dual live kasi tayo. Nandito po yung ating YouTube channel at saka Facebook page. Kung ano po yung napapanood natin sa ating Facebook page, doon din ang YouTube channel tayo. Good morning po, Manong. Sabi ni Juan Burusan de Leja Ramos. Good morning po, Manong. Pa-shoutout man dito'y Alfonso Isla Ifugao, Manong. Ayan. Oh, wow. Nakatayo-digiti live tayo na po kakabsat. Ayan, i-like and share po natin. Ayan, para dumami at dumami ang ating mga kaibigan dito sa Facebook page at saka ating YouTube channel. Ayan, i-comment lang po. Mag-comment lang po para ma-follow back kayo. Ayan ko na ni Juan Bulusan. Good morning po, Manong. Pa-shoutout man dito'y Alfonso. Ano ko na? Alfonso Lista Ifugao, Manong ko na. Ayan. Ayan, Kamuging. Saan ka ba naka-base ngayon, Kamuging? Saan ka naka-base ngayon? Nasa ano ka ba? Sa abroad ka ba? O nasa Ilocos Norte ka? Di ba member ka rin ng Ilocos Norte vlogger, Kamuging?
Andiyan ka ba ba? Ayan, maraming salamat. Ayan ha. So, gusto ko man ipagpatuloy itong ano, pero hindi kailangan ko. So, nasa Ilocos ka, brother? Pwede kang umakyat dito sa aking live kung gusto mo. Pwedeng magkantahan tayo dito. Ayan, pwede tayong magkantahan dito, mga kabiyag. So, kahit kuman kumanta iti may isang pang-end, gapo iti dito nga nagpipintas nga ana tayo, ayan. Mangkandat gapo taado iti kakadwa tayo nga Ilongano, iti live tayo. Noveline Ramos, ayan, nagtatawag si ano, ayan, maraming salamat Juan, ayan. Magkanta tayo man iti Ilocano song. Hindi na, maglalasong na po tayo, pero gusto kong kumanta ng Ilocano song. Dito ako sa Ilocos Norte, bro, Lawag, government employee plan ko din pumunta sa ibang bansa soon. Ayan, palubos na nga po, brother. Ayan, ayan, good luck sa iyo, Kamuging Vlogs. Ayan, bale, saan ka sa Ilocos Norte, bro? Bale, sa Lawag ako, bro, sa Lawag ako. Pero nandito po ako ngayon sa Hawaii. Ayan. Una sa government employee ka, sa Lawag City o sa Ilocos Norte? Lawag City din, bro. Oh, saan ka sa Lawag? Baka magkakalapit lang po tayo. Saan ka sa Lawag, bro? Uy, maganda, baka pwede gathering. Maganda. Baka pwede gathering. Ano yung gathering? Lapas, bro. Lapas ka. Malablab sa latayam mi, bro. Ni ikamang hading ko ta torreno kwa. Ngim adadat ka na da idan. Adadat ka na da itata. Yan. Lapas ka gayam. Suyo ak, bro. Lumablabas ka tayam mi. Diba? Small world. So gathering pag nakauwi ka. Last June, umuwi ako last June, bro. Yeah, pwede naman. Ayan, pero sobrang busy ako last June kasi ang dami kong ginawa. Kaya galing naman sino, brother, haha, when mayat taasidig lang, bro. Oo, agpatok, iti torre. Nung makitam DJ vlog ko, imay kam nagpapaayam ita torre ti basketball, but shooting lang. Ada vlog ko ijay. Ada vlog kong nagpa-shooting kami iti J Torre Lapas. Kadwak da kayong ko. Nagbakasyon damit ngayon iti. Ayan. Bale, agpatok ti nakaikamangan ni kabagis ko dita Kamuging. Ayan. So, mga kabiyag, ayan, thank you so much. 11i iti yan ti StreamYard ko, 6i dito at dabi iti YouTube channel tayo. Inemdamet nga dati YouTube channel tayo. Thank you so much sa patambay dyan. So, sakway man intayo ag-end aya. Buya ektuman, brother, tabaring makaumayak met no ingkay agpaayayam. When kabsat, ayan. Sige, tak kumanta tayo man iti last song tayo apo, ti Ilocano Christian song para kada kay amin. Ayan. Thank you so much, bro. Ayan. Ang mga live ko lang ganitong oras, bro, kasi may trabaho po tayo ngayon, no? So, salamat sa iyong pagsuporta sa akin. Ayan, digiti at amin, shout out, one labas na. Para kada kay amin dito apo. Para kada kay amin. God bless everyone. Ayan, takumanta tayo man. Siksigaw ako, inibilegi, managaawa, di
the US solar company's nasty little secret? It turns out if you live in Hawaii, they have to give you solar panels. Ayan, thank you so much guys. Ayan, thank you so much sa iyong hindi napintas ka di. Mahilig lang kumanta. Ayan ang isang Ilocano Christian song. Thank you so much. Ayan, balbalian tayo maninti aglay banen into nubigat mga kabiyag. Ayan, thank you so much. Iti support yo iti mo. Ayan, thank you so much everyone. So, God bless everyone. Keep safe. Keep safe guys. Ayan, sana po bukas ulit, sama-sama ulit tayo bukas. Di kita ada tayo YouTube channel tayo. Thank you so much. Ayan, hangabi mabay iti viewers tayo iti YouTube channel. Kasama iti Facebook page tayo. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, hanggang dito na lang po tayo ha. Thank you everyone. Keep safe. Mabuhay po tayo hanggat gusto po natin. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat guys. So guys, thank you. Ayan, gusto ko mga nagpindas med gayang boses mo manong ka rin dyan. Ayan, nabasa ko na pala yan. Ayan, thank you guys. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat dyan. Asan na yung ano natin? Pang-end. Wala na. Nawala po tayo. Nawala. Okay? Bye guys!